Meron na naman po silang prayer rally. Pero alam naman po natin kung ano ang nangyayari diyan kung hindi mura rally. Tapos may mga nagsasayaw. Kung ano-anong mga galit ang ini-inject sa puso at isipan ng kanilang mga manunood. Kasi ngalingan ng mga sinasabi. Pag i -side para po mag-aklas sa kasalukuyang gobyerno. Himukin ang mga sundalo. At kung ano-ano pa na hindi po natin nakikita sa normal na prayer rally. Kasi pag prayer rally, dapat ang pinag-uusapan ay kabutihan. Dahil ikaw ay haharap sa Diyos, kapag ka ikaw ay humarap sa Diyos, dapat at least malinis ang iyong kalooban. Kung nakagawa ka man ng kasalanan, merong pagsisisi. Dahil haharap ka sa Diyos eh. Kaya nga prayer eh. Mananalangin ka sa ating Diyos, hindi kung kanino. Pero ito pong tropa nila Rodrigo Duterte, hindi ko po mawari kung kanino po ito nananalangin eh. At sa darating po na May 7, 2024, alas 5 ng hapon, sila po ay merong gagawing prayer for peace rally daw. Diyan po sa Negros Oriental, sa may Pantawan 3, Rizal Boulevard, Dumaguete City. At ito daw po ay para sa tinatawag nilang transparency, accountability, peace and security. Pero kung pagbabasihan po natin, mga tol, ang nakalipas ng mga prayer rally nila kuno, eh lahat po iyon ay tangkang pagpapatalsik sa ating Pangulong Bongbong Marcos sa Dabao noong January 28, 2024. Sinabayan po nito ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Brand of Leadership and Governance ng kasalukuyang gobyerno at doon ipinanawagan po nila na bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos at syempre, alam naman natin kung sino ang makikinabang kung hindi ito pong si Sara Duterte. Tapos nasundan pa po iyan ng kanilang prayer rally sa Cebu. Sinundan pa po ito ng prayer rally nila sa Dabao del Norte at hindi natuloy na prayer rally nila dapat sa Bustos, Bulacan at kasama rin dyan yung mga prayer rally na sinasabing support, para sumuport daw dito kay Apollo Kibuloy pero ganun pa rin po ang nangyari panawagan pa rin po ng pagpapatalsik sa ating pangulong Bongbong Marcos kaya ano na naman ang i-expect natin dito sa Negros Oriental same tone po iyan sasabihin na naman po nila sa ating mga kababayan Pilipino bangag ang ating pangulo kailangan magpa-drug test at kung ano-ano pa hihimokin din nila sigurado pati ang ating mga kasundaluhan para po i ang support nito sa ating Pangulo. Yan na po ang ine-expect po natin dyan. Sapagkat ang mga ginagawa po na ito ni Nan Rodrigo Duterte at ng kanyang mga tagasunod ay isa pong malaking plano para po patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos starting July 1, 2024. Dahil yan po ang tamang panahon para po kay Sara Duterte na kung sakaling siya'y maging Pangulo, mula July 1, 2024 onwards, ay eligible po siya sa election sa 2028. In short, ito po ay either makapagal 2.0 or era 2.0. Alam nyo po yung nangyari sa mga binabanggit po natin na pagkakataon na yan. Noon kasing 2001, prior to that, talagang ginawan po nila ng malalim na kwento ang Estrada Administration to the extent na ito po ay masira sa harapan ng publiko at ang naging hudyat po nito yung hindi po pagbubukas ng envelope during impeachment trial. At ngayon ginagawa po nila ito para palabasin na ang Pangulong Bongbong Marcos katulad nitong si Joseph Ejercito Estrada ay hindi bubuksan ng envelope nung panahon na yon. Tapos ngayon si Pangulong Bongbong Marcos naman hindi magpapadrag test akala naman po nila madidignify ng kanilang panawagan ang usapin sa paggamit kuno ng ating Pangulong Bongbong Marcos ng ilegal na droga. Hindi po yan mangyayari sapagkat ang usapin po sa ilegal na droga ay hindi po kapanipaniwala. In fact, hindi nga po makakuha ng traction ito sa publiko. Sila-sila lamang ang nagbobolahan dyan po sa mga argumento nila. Nakalulungkot lamang na ito po ay sinakyan ng senador na si Ronald De La Rosa. At ayon po sa ating panayam kay Trillanes, hindi po naging uh, normal na proseso ang pinagdaanan nito. Sa, ayon po sa kanya, meron pong malisya sa pagsasagawa ng hearing na yan nitong si Ronald De La Rosa dahil nga po minabilis po ang proseso nito at hindi na po dumaan sa tinatawag nilang betting process or preliminary research or investigation. Tapos ang ang uh, punto pa dito mga tol, itong da date ng uh, petsa nito pong uh, prayer for peace rally nila, nasabay pa ito ngayon doon po sa araw mismo ng ikalawang hearing nitong si Ronald De La Rosa sa May 17 po iyon, diyan po sa Senado. Parang ang ang diskarte talaga is wag alisin sa harapan ng publiko ang issue na ito at hoping na masira ng masira ang Pangulong Bongbong Marcos sa harapan ng publiko. Pero hindi po sila magtatagumpay. Una, ang ginagawang hearing po sa Senado ay sirkus. Wala po itong pinaguhugutan na tamang basihan sapagkat ang Pidea Leaks ay pawang kasinungalingan. Nakalulungkot lamang na ang senador na si Ronald De La Rosa mas naniniwala pa sa isang dishonest, merong kasong false testimony sa korte na tanggal for dishonesty, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service nung siya po ay Philippine Drug Enforcement Agent, Agency Agent FA. At hindi rin lamang po dyan, talagang questionable po ang integridad nitong Jonathan Morales na ito na talagang mahilig po itong gumawa ng palso sapagkat sa unang taon pa lamang nito sa serbisyo bilang pulis, ito po kagad ay nagkaroon ng kaso Makalipas niya pong malagpasan ang kaso na yon, muli na naman po itong nagkaroon ng kaso. Samutsaring mga irregularidad po ang kinaharap nitong si Jonathan Morales. At uh, kasama po diyan ang sinasabi ngunit hindi naman napatunayan sa korte, in naman sa kanya, na nangotong po siya ng 8 milyong piso kasama po ng iba niyang kasamahan noon sa PIDEA. Pero hindi maikakaila na alam naman natin ang quantum of proof sa criminal prosecution is proof beyond reasonable doubt. E ano ba ang kadahilanan? Bakit siya na-acquit or na-dismiss ang kaso laban sa kanya? So far, hindi pa po natin alam yan. Pero it doesn't mean na porket siya po ay na-acquit ay hindi niya po talaga ginawa yung kasalanan. May mga technicalities sometimes kung bakit hindi po napapatunayan ng walang halong pag-aalinlangan ang isang nahaharap sa hukuman o akusadong nahaharap sa hukuman. But going back, dito po sa pinag-uusapan natin, yun nga po, kinonekta po nila ang hearing na yan dito po sa Prayer for Peace Rally. Ine-expect natin ngayon na ang magiging tone nitong rally na ito ay ang tone ng mga sinasabi nitong si Jonathan Morales dyan po sa Senado. At malamang sa malamang, ito pong si Jonathan Morales, Malamang sa malamang dadalo po ito d'yan po sa sa prayer rally kuno nila sa Negros Oriental. Pero kung hindi naman siya dumalo, uh, we don't care. Ang mahalaga dito, labanan natin ang mga ganitong uri ng aktibidad dahil ito po ay alam na alam po natin ang motivation. Ang layunin po nila rito ay patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos at iupo ito pong si Sara Duterte. Kaya in response to that, tayo pong mga PBBM supporter at mga loyalista, meron din pong isinusulong na prayer rally. Pero hindi pala prayer rally, I'm sorry. Meron pong isinusulong. Hindi po prayer rally. Nagkamali lang po ako sa pagkakabing pagkakabanggit ko. Ang isinusulong po sa pangunguna ni mami Peng ay Sara Duterte resign movement. Ito po ay panawagan kay Sara Duterte na magbitiw sa kanyang panunungkulan bilang kalihim po ng Department of Education. Magaganap po ito sa May 17, 2024, at sa umaga, magsisimula po ito sa Pasig. Magkakaroon daw po ng motorcade mula po sa Department of Education patungo po sa venue dyan po sa City of Manila sa Freedom Park, yung liwasan po ng, uh, ano man tawag doon, liwasan park dyan po sa Manila kung saan kahit wala ka pong permiso mula po sa local government units ay pwede mong ipahayag ang iyong mga saloobin publicly. At sinisigurado po natin na sa pagtitipon po na yan ng ating mga kapwa PBBM supporter and loyalista, hindi po natin sila kakikitaan ng paglabag sa batas. Yan po ang pinagkaiba ng mga DD sheets at ng mga PBBM supporter at loyalista. At hinihimok din po namin ang mga kalaban natin sa politika pero naniniwala ako na kaisa natin kapag kaduterte Duterte na ang pinag-uusapan. Ang mga dilaw at pink. Kung kayo po ay available sa May 17, maaari po kayong lumahok sa amin. Ako baka dumalo po ako dyan. Ha? Una ko na pong ipinahayag na hindi po ako dadalo pero mukhang 60% dadalo na po ako dyan. At abangan nyo po ako doon kapag ako po ay nakadalo sapagkat kasaysayan po sa akin yan. Sa kauna-unahang pagkakataon, sasama po ako sa isang political rally since 2001 pa. Bakit 2001 pa? Alam po ninyo, ang mga magulang ko ay supporter ng mga estrade. Whether you like it or not, may paniniwala po kami nung mga panahong iyon at sila po ay sinusuportahan ng aking mga magulang. At dahil po sa impluensya na yon ng aking mga magulang, ako po personally lumahok doon po sa tinawag na EDSA-3. Unfortunately, napasok po iyon eh ng mga infiltrators at ginalit nila ang mga nandoon. Mapayapa lamang yung pagtitipon doon eh. Ginalit nila kaya lumusob sa Malacanang yung ilang mga kapwa namin nagpapahayag ng aming saloobin. Pero nung huling araw na yun, wala na po ako doon. Kaya hindi ko na po na-experience yung matergas. Ngayon, going back, diyan po sa ating Sara... Duterte resign rally na 'yan. Ganyan din po ang gagawin natin, isang pagpapahayag ng ating saloobin sa gobyernong ito. Sapagkat pasensya na po kayo, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, eh maituturing pa rin po kasi talaga na 'yan po ay redress namin sa gobyernong ito. 'Yan po ay hinaing po namin sa gobyernong ito in in consideration doon po sa incompetence nito pong nakaupo diyan po sa Department of Education. Wala kaming ibang tinutukoy kung hindi ito pong si Sara Duterte Carpio. Napakaraming issue po sa ating Department of Education na hindi niya po natutuunan ng pansin kasi pamumuliti ka po ang kanyang inuuna. Ang hilig magpunta sa mga namatayan, makikipag-attend ng burol, at kung ano-ano pang pagtulong kuno sa ating mga kababayang Pilipino. Pero yung problema mismo sa Department of Education, hindi naman niya po naa-address. Katulad po nito, panoorin po natin ito, isang buwan ang nakalipas sa balita po ito. Pakinggan po ninyo at panoorin mga tol. Mula 81, nasa 74 na lang ngayon ang mga guro sa Kulyat Elementary School sa si Quezon City. Maghahati-hati sila sa may git 2,000 estudyante ng eskwelahan. Kwento na master teacher na si Raul Kibalyo na bawasan sila na may mag-resign, namatay o di kaya na ilipat na kasamahan sa ibang pampublikong paaralan. Madalas namin sabihin kay ma'am na ma'am, ah. kailangan talaga na natin ng mga teacher. Sabi naman sa ito ah, mga... ito problema talaga ito. Problema po ito ng ating gobyerno. Kasama po ito sa problema ng ating pangulong Bongbong Marcos. At uh, dapat ang Department of Education sa pamumuno nitong si Sara Duterte pagtuunan niya po ng pansin ito kung paano niya tutulungan ang ating pangulo na maresolba ang mga problemang ito. Hindi yung nakikialam siya kung saan-saan ang -saan mga departamento. At panawagan pa before ng confidential funds para lamang daw po labanan ang terorismo, insurgency, komunismo sa ating mga paaralan. Hindi niya naman trabaho 'yon. Hayaan niya na ang ating law enforcement sector, ang ating Department of National Defense, ang ating National Security Council at lahat ng may kaugnayan sa security ang mga security status ng ating uh, bansa ano lahat ng mga security authorities natin hayaan niya na po doon yon mag-focus siya dito po sa problema sa Department of Education para kakitaan po natin ito kahit paano ng progreso wala eh taong 2022 pa lamang hindi niya naman dinala ang problema na yon sa Department of Education pero dinatnan niya na yon sa loob po ng almost two years na panunungkulan niya bilang Department of Education Secretary, napakabagal po ng kanyang pagtugon sa mga problemang itong ating pinapanood ngayon sa balita. May ma'am, ma huwag kayong May mga request naman tayo na antay-antay lang tayo. Sinasalamin ng Kulyat Elementary School ang lumala ng teacher shortage sa buong mundo base sa report ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Oh, diba? kakulangan ng teacher, kakulangan ng silid aralan. Tapos, paano mo malalaman ngayon ang problema na yan at paano ka matutulungan ng legislative kung ikaw mismo, Sara Duterte, hindi ka dumadalo sa isang forum kung saan pag-uusapan nyo dapat yan ng inyong departamento at saka ng House of Representatives at saka ng Senate of the Philippines. Absent na naman siya eh. Napanood nyo naman siguro sa ibang mga uh blogger at uh, balita na hindi na naman po present sa pagkakataong iyon itong si Sara Duterte. Kaya dito makikita natin na talagang napaka-incompetent niya bilang secretary ng Department of Education at nararapat lamang na ipanawagan po natin ang pagbibitiw niya sa Department of Education. Ito po ay redress ng ating grievances sa kasalukuyang gobyerno. Hindi dahil galit tayo kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po mangyayari yan. Tayo po ay mga supporter, kayo po ay mga loyalista at hindi po magmamaliw ang ating pagmamahal at pagsuporta sa kanya. Pero ang pinag-uusapan po ngayon dito, hindi po si Pangulo. Kung hindi ang kalagayan po ng edukasyon sa ating bansa na kung titingnan po natin ay hindi po talaga kayang tugunan ng kakayahan nitong si Sara Duterte. Hindi lamang po tayo ang nakapansin niyan. Kahapon, bisita po natin dito si Antonio Trillanes at ipinakita po natin sa kanya si Itok Itok. Hindi niya nga po kilala Pero nung nalaman niya kung sino si Itok Itok, ang sabi niya, eh limitado ang kakayahan nitong si Sara Duterte. O, pakinggan po ninyo at panoorin ha, yung naging interview po natin kahapon kay Antonio Trillanes. Nako, nagkamali ako. Meron pala akong nakalimutan, Senator Trillanes. Pasensya na po talaga. Meron lang oh, po akong gusto kong po sa inyo at ano po niyo ba? Familiar po ba kayo dun sa itok-itok? Itok-itok, hindi po ito. <laughs> Hindi, <laughs> nagpapatawa lang po ako. Pasensya na po kayo, pero ipapakita yeah. ko po. Mawawala po tayo sa screen kasi makikita po natin si Itok-Itok na kinikilala po namin. Ito po siya. So as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the SONA, the, son, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone Or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was. Um, composed and um, as a cabinet secretary and one who is the other the other half of the unity i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you Yun po, Senator Trillanes. ano pong mensahe niyo po, ano pong assessment niyo po dun sa napakinggan po natin? Yan na po yung huli kong tanong, promise po. <laughs> well, alam niyo po, no? Uh, sana yung speech na yan, yung video na yan, ay eh, dun makikita nung mga kababayan natin yung limitadong kakayanan ni Vice President Sara Duterte. Wala akong magawa dyan kung hindi mag-agree, mga tol. Ah, limitado talaga sa kabila ng kanyang pagiging abogada. Limitago, limitado ang kanyang kakayanan. Kasi napakasimple lang nito. Basic nga ito, sabi nitong si Trillanes eh. Alam niyo yung yung tanong na yan about uh, about yung reaction mo sa sona. Yan ayan palagi tinatanong. Yan ang dapat niyang pinagprepara na kagad. Doon pa lang pagkapanood na pagkapanood niya nag uh, ano na siya. Nirarun through niya na yung thoughts niya, ano ba yung mga takeaways niya doon. Alam nyo, very basic na preparation yun. The fact na nag, uh, itong event na to happened, I think, uh, a day or two after, dapat memoryado niya na yung sagot sa tanong na yan. Pero nakita diba? nyo, no? Actually, yung tanong na yun, hindi na yun biglaan eh. Kasi expected na yun. At kahit sino sigurong sekretary ang tatanungin ng ganon, masasagot ng maayos kung competent ang sekretary kasi pinamumunuan mo ang isang departamento. The moderator ask you a question about ano ba yung pagtingin mo sa sona ng Pangulo. Siyempre, you must focus on your department. Pero ano ginawa ni Sara Duterte? Economic numbers, pagkakasulat nito, kinausap niya parang yung kanyang writer at hindi daw siya ganun ka, ka uri sumulat at kung ano-ano pa. Irrelevant dun sa question. Di ba? Kaya sasabihin na lang talaga sa'yo ni Trillanes dito, limitado ang... Buti nga, ginamit niya pa yung salitang limitado eh. Buti, hindi niya sinabing walang kakayahan eh. Medyo, ano talaga, uh, medyo mahina, sabihin na natin hmm. yun po. Salamat, maraming okay, salitang... ha, medyo mahina. Oh, ma maayos pa magsalita. Oh, Tapos, syempre, ito naman ay isang observation din ng uh, isang hindi po din natin kapanalig sa politika. Pero may basis din po ang kanyang mga sinasabi dito. Ha? Ito pong si Professor Shelo Magno. Dahil observe niya eh, professor nga eh. Ano? Observe niya kung ano ang pangangailangan sa edukasyon. But unfortunately, dahil incompetent ang ating Secretary of Education, eh hindi po iyan naa-address sa kasalukuyan. At nakalulungkot po ito kasi magiging failure po iyan ng ating Pangulong Bongbong Marcos kung magpepil itong si Sara Duterte, magpepil din po si Pangulong Bongbong Marcos sa larangan po ng edukasyon. Kaya hindi pa po huli ang lahat. Mahal naming Pangulong Bongbong Marcos. Kami po ay nananawagan sa inyo na kung maaari, eh elect go nyo na po ito si Sara Duterte being your edu uh, education secretary. Kasi talagang hindi po niya kayang gampanan ang kanyang trabaho, inamin niya po yan na incompetent po siya. Inamin niya po na hindi niya po kayang i-review ang ginagawa ng kanyang mga subordinate sapagkat wala po siyang expertise sa bagay na yon. Kaya dapat i-let go niyo na po siya. Sana po marinig niyo po ang aming panawagan at bitawan niyo na po si Sara Duterte kasi hindi po talaga siya bibitiw dyan sa pwesto na yan. Magandang pwesto po kasi yan eh, para po isulong ang kanyang political ambition. Ang Department of Education ang pinakamalaki ang pondo sa lahat ng departamento sa ilalim po ng ehekutibo. Yan po kasi ay isinasaad ng ating konstitusyon. At yung mga proyekto o budget na yan na nasa Department of Education, magagamit niya po yan para isulong ang kanyang interes sa kanyang uh, hangad sa politika. At sana sa napakaagang panahon, matigil po yan dahil nakokompromise po ang kalidad ng ating edukasyon sa kasalukuyan. O, pakinggan nyo po rito itong si Profesor Magno. Sa palagay nyo po, kailangan na nga pong mag-resign ni VP Sara bilang sekretary ng Department of Education. Sa patuloy na ba ngayon sa pagitan ng mga Duterte at Marcos S. Nakikipit ang programa ng edukasyon sa Pilipinas. Kalalabas lang po nitong EDCOM2 report. Ano po yung EDCOM2? Ito po yung Congressional Commission on Education, a uh, joint body na binubuo ng mga representatives mula sa House of Representatives, mga congressman natin at mga senador. At ang responsibilidad po nila ay mag-conduct ng evaluation ng state o kalagayan ng ating uh, educational system. At sa report pa lang po, makikita natin yung title, Miss Education, The Failed System of Philippine Education. Alam po natin lahat na napakahalaga ng role ng edukasyon sa atin. Kung patuloy na nag-fail ang ating educational system, patuloy na mawawala ng pagkakataon ng maraming tao para inaho ng sarili nila sa hirap. Ano po yung nilalaman ng reporting Tingnan natin ha, sa basic education. Ano yung mga kasalukuyang problema na kailangang solusyonan? Nandiyan po yung nabanggit na kailangan mag-procure ng mga libro dahil walang sapat na libro ang ating mga estudyante. Hindi po sa may kakulangan sa budget, pero may problema sa proseso ng procurement. Nandiyan din po yung problema sa pag ng mga assessment na dapat daw ay 27 assessment ang magagawa. Yan ba nakikita nitong si Sara Duterte? Hindi. In fact, imbis na tingnan niya ang problema niya sa kanyang, kanyang departamento, eh, nung sumagot siya kay First Lady Lisa Marcos, ano pa ang sinabi niya? Siniraan niya pa ang ibang mga departamento. At tulad po ng pagsasabi na talamak daw po ang illegal na droga, kriminalidad, pagtaas ng presyo ng bilihin, at kung ano-ano pa. Nakikita ninyo kung paano po napaka-incompetent nitong sekretary na ito? Sinasabi niya yung mga bagay na yun sa ibang departamento ng Marcos administration. Samantala, ayon sa datos, kabaligtaran ang kanyang sinasabi, pero ayon sa datos sa kanya mismong departamento, ito inilalahad sa atin ni Professor Magno, eh napaka baba ng kalidad ng edukasyon dito po sa Pilipinas. In particular, ito po oh, sa photograph po na ito. Oh, ayon po ito sa ranggo ng ating bansa sa tinatawag na PISA. Ha? Ah, ito po ay international assessment sa kakayahan po ng ating mga kabataang mag aral o sabi dito nitong si Magno, yung best learners natin ay average student lang sa Malaysia, Thailand, Brunei at Vietnam. Nakalulungkot po ito. Pero imo pinakamagaling ng kabataan natin dito na mag-aaral, tapos average student lang sa mga bansa na ito. Yung best performer natin, ang katumbas niya ay yung worst performer sa Singapore. Ganyan kababa ang kalidad ng edukasyon ngayon sa Pilipinas tapos na ipagkatiwala unfortunately ng ating pangulo sa isang incompetent na Secretary of Education na si Sara Duterte. Ngayon, tuloy po natin ang pakikinig dito. ngunit may problema sa 24 assessment na sana ay magga sa policy making and long-term plan planning ng education sector. At yung pangatlo, nakikita po yung kahalagahan ng K-10 curriculum. Uh, para pagandahin ng ating learning outcomes, no? Pero nakikita pa rin yung maraming problema na kailangan ng suporta ng ating mga guro. Merong time constraints, pero may incomplete teaching and learning resources at uh, limited facilities. Dapat naman. yan ang mga inaalam mo, Sara Duterte. Hindi yung tatalon ka ng ibang bakuran at sasabihin mo kuno ang problema nila samantala yung sarili mong bakuran, hindi mo makita ang mga dumidito. Linisin mo muna ang sarili mong bahay bago ka maglinis ng bahay ng iba. Para mag-epektibo 'to. Mula po noong umupo si VP Sara bilang Secretary ng Education, ang nap, ang pangunahing nadinig natin sa kanya ay ibalik ang ROTC. Parang hindi naman po ito ang pinaka-relevant at pinakakailangan nating polisiya para mas gawing epektibo ang ating education system. At Saka po, Professor Magno, oh, tuloy muna natin. Puyan nabanggit dito sa report ni Oh, ng Professor Magno ang ROTC po ay hindi naman po sakop ng Department of Education. Ay alam niya naman yun, ano? Pero kasi yun po ang binabanggit nitong si Sara Duterte. Ang ROTC, ang nakakasakop po dito ay Commission on Higher Education, CHED. Kasi ang edad po ng mga nag-ROTC ay kolehiyo na. Maliban kung ang ROTC ilagay sa grade 11 and grade 12. Pero basically sa ating karanasan noon at ngayon wala pa namang bagong batas para magkaroon ng ROTC, eh kolehiyo po ang standing ng isang nag-ROTC. Ako last time na ma-experience ko 'yan, 2002 pa nung ako po ay kolehiyo pa lamang. Ha, year student po ako after 5 years kong tumigil sa pag-aaral. Nag-aral ako ng air science. 'Yun po ang katumbas ng military science pero ROTC po 'yon. Oh. Hindi po 'yon sakop ng Department of Education. Kaya may punto na dapat ang titingnan mo yung mga binabanggit dito nitong si Magno na mga problema sa Sara Duterte. Hindi yung tatalon ka sa ibang bakuran tapos sisisihin mo pa ang kasalukuyang gobyerno. Kaya por delicadesa, sana naman wag mo nang intayin pa na tanggalin ka ni Pangulong Bongbong Marcos. Ikaw na ang magkusa E eh, papabor pa nga sa ito eh dahil mabibigyan mo ng political na narrative na naaayon sa iyo ang pag-alis mo sa Department of Education. Pero kung tatanggalin ka ni Pangulong Bongbong Marcos, mas nakakahiya po 'yun. Dahil kaya ka tinanggal lalabas sa publiko na talagang incompetent ka even sa harapan na ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero inyo ipagkakatiwala nyo po ba sa ganitong uri ng Department of Education Secretary ang ating uh, Education. So, as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation Address? Um, yes. So, initially, uh, the sona, the son, the State of the Nation of uh, President Marcos. I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it took it took, a, it took a long time for people to start clapping, because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the. Uh, speech uh, of the President while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed and um, as a cabinet secretary and one who is the other, the other half of the UNI team, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Di ba, Grabe. Oh. Kaya yung ulitin lang natin ha. May mga basher eh. Ano ang sasabihin ni Trillanos diyan? Mahina ang vice-presidente nyo. Ayan e na po yung huli kong tanong. Promise mo. <laughs> Well, alam niyo po, no? Uh, sana yung speech na yan, yung video na yan, ay eh, dun makikita ng mga kababayan natin yung limitadong kakayanan ni Vice President Sara Duterte. Alam niyo yung, yung tanong na yan about, uh, about yung reaction mo sa SONA, yan, yan palagi tinatanong. Yan ang dapat niyang pinagprepara na kagad doon palang pagkapanood na pagkapanood niya naga uh, ano na siya through niya na yung thoughts niya ano ba yung mga takeaways niya doon ano yung very basic na preparation yun the fact na nag uh, itong event na to happened i think uh, a day or two after dapat memoryado niya na yung sagot sa tanong na yan pero nakita niyo no medyo ano talaga uh, medyo mahina sabihin na natin yun po mahina ha huh? Mahina, mahina, mahina. Kaya dapat bitiw ko na sa Department of Education. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Shoutout time tayo bago tayo mag -iwa walay Salamat sa patuloy na suporta sa ating programa. At sa darating po na May 17, 2024, pagtitipon po ito ng mga PBBM supporter at Marcos Loyalist and hinihikayat din po namin ang mga pink at dilaw dyan total kaisa naman tayo sa paniniwala laban sa mga Duterte, e lumahok po sana kayo dahil ipapanawagan po natin ang pagbibitiw bilang Department of Education Secretary nito pong si Sara Duterte sa DepEd. Alam nyo, ako naman, hindi tayo katulad ng mga DD sheets. Hindi natin ipananawagan na magbitiw siya bilang Vice Presidente. Ang panawagan natin, magbitiw siya bilang Secretary of Education at panindigan na nila na sila po ay de facto opposition ayon kay Antonio Trillanes